Binigyang diin ng otoridad na no human settlement land ang Taal Volcano Island. Ang mga caretaker naman sa mga fish cage pinaalalahanan tungkol sa oras ng pagbisita sa palaisdaan. Nagbabalik sa report si Paul Hernandez. Pinuntahan ng Office of Civil Defense o OCD Calabarzon, PDRRMO Batangas, DENR, FIVOLCS at iba pang sangay ng gobyerno ang Taal Volcano Island na bahagi ng kanilang actual inspection and ocular visit activity. Ayon sa otoridad, kapansin-pansin ang mga bakas na may human activity sa lugar. Napaulat nito lamang nakaraang araw ang grass fire sa isang bahagi ng isla. Itinuturong dahilan ng naiwang pinaglutuan ng mga caretaker sa ilang palaisdaan sa Taal Lake. Pabisita ang lugar just to ensure nga po na prevent yung mga human activity ito, and they should be guided again by the window hour. Kaya mahigpit ngayon ang paalala ng mga otoridad, itinuturing na no human settlement land ang isla. Ibig sabihin, bawal ang paninirahan sa lugar. Tanging pagpapakain lang ng mga alagang isda ang pwedeng gawin sa lugar, batay na rin sa PAMBI-TVPL resolution kung saan may oras lang na pagpunta sa lugar. May mga fish cage operators tayo, may mga fish cage caretakers, so they are allowed to do the economic activity from 8 a.m. until 3 p.m. Matapos daw nito ay dapat na umalis agad ang mga fish cage operator at caretaker. Bukod sa pagiging no human settlement land, deklarado ring permanent danger zone ang Taal Volcano Island. Lalo at may naitatalang aktibidad ang Taal gaya ng phreatic eruption o pagbubuga ng makakapal na usok. Sa ngayon ay nasa alert level 1 pa rin ang Taal. Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.